Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Naumay na daw si May sa akin. Kasi high school pa lang, magjowa na kami. Feel good morning, call and teach at sa mga tulad kong OFW na nakikinig at nanonood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Dax. Kasi po, short for Dakila. Ang katas ko po ay tungkol kay May. Naging girlfriend ko po siya since third year high school hanggang sa nakapagtapos kami ng kolehiyo. Naka 10 years din po kami kolantit sa aming relasyon. Kumbaga, kasal na lang ang kulang. Kasi very open na po kami sa aming mga pamilya. At nagkaroon po ako ng opportunity sa Canada. Kaso nung inopen ko ito kay May, doon na siya nagbago. At bigla siyang nakipag-break. Di ko po alam, Kolantits. Kasi wala naman kami naging malaking problema eh. At halos lahat ng kakilala po namin, pati pamilya namin ay nagulat at nanghinayang sa aming relasyon. Kaso ganun talaga siguro. After 8 months, nagkita kaming muli ni May sa birthday ng isang kaklase po namin sa high school. At dito na, nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Happy birthday, Trix. Oy, thank you ha. Napunta kayo dito ha. Happy birthday, Trix! Happy birthday, Trix. Siya nga pala, dumating na ba yung cake? Oh, andyan na yung cake. Thank you. Hindi naman kasi lang padala nun. Oo, ang kapal mo naman. Kaya kainin na natin, total pinadali. Wow, birthday mo? Kayo mauna talagang kakain ng cake ko. Wow! Alam mo yun, ang hirap sa mga Pilipino.
Pag birthday, yung cake hindi nyo pinapakain sa bisita, para kanino ba yan? Selfish nyo naman. Ganon talaga, di ba? Kahit sa kasal, di ka naman nakakakain ng cake. Oo nga, no? Bakit ba ganun? Baguhin na natin. Kain na natin. Oy, lagay sa mukha. Ay! Oy! Ganyan! Happy birthday, Trix. Lips kita! Sarap ng icing. Happy Sarap pala birthday. ng bading. Happy birthday ba? Happy birthday, Trix. Pero, grabe talaga yung mata mo. Hindi pa na nawawala yung pagtingin mo kay May. Grabe naman talaga. Kaya nga, yan dyan yung ibang classmates natin. Hoy, Trixie, punta na ba ako dyan? Halika na dito, ikaw na yung pinag-uusapan. Medyo in-entertain ko kasing ibang batchmates natin. Kami nang nagbago. May kanya-kanya na rin pamilya yung iba talaga, no? Nag-asawa na yan sila. Hoy guys, salamat sa pagpunta nyo ha. At nagdala rin kayo ng food kasi BYOB eh. Ano BYOB? Bring your own baon. Ibang klase talagang birthday mo, ang bagan, ano? Of course. Hey, Di ba na ako kakanta? Huwag ka nang kumanta! Nag-hi na siya, oh! Hello. Trix, ano? Tara, Ay, May. inuman na tayo. Ilabas mo na yung... May Uy, nagpadala hi ako! Hindi mo pinapansin si... Nag-hi na ako sa kanya ulit-ulit yung hi. Stricta naman. Grabe talaga si Maybay, no? Parang Dumating na ba napagod yung, Trixie, yung sisig? Nag-order ako, nag-via, Grab food. Ubus na! Ha? Ubus na! Pupulutan pa natin yun eh. Ay, alam Yun mo yung naman abag to ko dito, Yun yung abag ko eh. Wala nang pulutan-pulutan. Oo nga, nilanta ka na namin. Ginagawang pa, hapunan ang pulutan dito. Happy birthday. Kanta na tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you! Blow mo na. Blow ka na. Gusto mo mag-blow? Ayan na. Anong wish mo, Trixie? I wish magkabalikan tong dalawa. Iraulo. Huwag nyo nga kami pinagtitripan birthday mo to, kaya dapat ikaw ang highlight ng birthday mo. Hindi yung kung anong sinasabi mo dyan. Balik-balikan. Diyan kami nanliligaw na sa akin, no? Ganoan? Ba't di mo sinama? Eto, papakita ko sa inyo yung picture. Ba't di mo sinama yung nanliligaw sa'yo? Ba't ko naman i-flex? Baka mamaya, di ba? Gusto ko kasi yung hard launch pag kami na. So, ligaw pa lang naman eh. Ikaw naman. Ikaw, Dax, Dakila. I-flex, dapat pinapakilala mo din sa amin yung yung nililigawan mo. Wala rin naman ako nililigawan sa ngayon eh. Bakit? Tagal na natin naghiwalay eh. Talaga kailangan mo sabihin yun? Sabi ka naman. Hindi, ang gusto ko lang kasi, syempre, may kanya-kanya na kaming buhay. Di, move forward na tayo, di ba? Tsaka ayoko siyang, baka sabihin mo, baka naman hindi ka pa nakaka-move on dyan, Dax. Kamove on na ako. Yun naman pala, manligaw ka na rin. Di ako naniwala kay Dax na ka-move on na to ha. Tignan ko lang. Di ko po mapigilan ang sarili ko, Colin Tits. Kailangan ko ma-confirm kung talaga bang wala nang gusto sa akin si May. Kaya kinausap ko po siya. May, teka lang. Pwede ba tayo mag-usap bakit may dito? closed door meeting tayo? Saglit lang. Ano yun? Kumusta Bilisan ka na? lang. Mukha na blooming ako, glowing. Di ba mukha naman akong walang stress sa life. So, yeah, I'm fabulous. And right now, masasabi kong okay na okay ako. Hindi ko pa nga nababanggit sa iyo yung mga nanliligaw sa akin. Ikaw, kamusta? Ilan nililigawan mo? Wala na ba talaga? Dakila, ilang years na yung nakalipas. Move on na tayo. Anong years? I mean, 8 months pa lang oh. Magwa 1 year na rin yun. Ano ka ba? Okay na yun. 8 months na nakaka-move on ka naman. Ligaw ka kasi. Enjoy life lang oh. Ang ikli-ikli ng buhay. Ganun lang kabilis sa'yo? Ang kabilis ang alin? Ba't ko naman bibilangin yung kung gaano kabilis o kabagal? Pwede naman tayo mag-move forward na agad.
Ano ka ba? Hindi tayo iintayin ng panahon, hindi tayo iintayin ng oras. Kailangan, diretso lang yung buhay. Life must go on. Kahit wala ako, kailangan tuloy yung buhay natin. Oo, ilang taon din yung 10 years since high school tayo. Pero, ganun talaga eh. Ano gagawin ko? Parang kasalanan ko pa ngayon. Hindi. So, wala na talaga. Ang tagal na, 8 months ago na nawala. Ano ba naman pagtatanong yan? Confirm nga, Colin Tits. Wala na pala talaga. Sa akin lang naman kasi baka kailangan niya lang ng space. Konting break. Pero wala na. So nag-move on na po siya kaya kailangan ko na rin sigurong mag-move on. Ibang-iba na po si May. Hindi na po siya tulad nung kami pa. Fast forward. Nakilala ko po si Girlie. Niligawan ko po siya and after 3 months, sinagot niya ako. Sa mga tanong mo, syempre naman kahit 3 months pa lang yun, tingin ko deserving ka naman sagutin eh. Pero may tanong ako sa'yo, Dax. Ano yun? Dax ka ba? Joke lang po. Well, malalaman mo rin sa takdang panahon. Hindi, eto na, seryoso talaga. O ba't parang malungkot ka? Ako masaya ako, sinagot mo na ako. Kasi, yun din yung sinabi ng mga naging boyfriend ko. Before ikaw, natanggap nila ako kahit single mom ako. Pero pagkatapos nila akong laspagin, iniwan na nila ako. Hindi nga nila gusto makilala yung anak ko eh. Kaya natatakot ako. Mali ba ako na sinagot kita agad? Di naman kita masisisi eh, pero subukan lang natin. Hindi ko maipapangako, pero hindi naman ako katulad sa kanila. At patutunayan ko yun sa'yo, bigyan mo ako ng chance. Yun din yung sinabi. Natatakot talaga ako. Dangs, natatakot talaga ako. O sige, wala na akong ibang sasabihin, basta gawin ko na lang. Sige. Sige, may hinihingi akong sign kay Lord eh. Kanina kasi nung kumakain tayo, sabi ko, pag siya nagbayad ng lahat ng to, isang sign yun. Kasi madalas yung nandidate sa akin, 50-50 daw kami. Ano to ang bagay? Bayad na yan. Kaya nga eh, sige, one sign yan, green flag. Hindi, bayad na yan. Ba't naman kita pagbabayarin kung... Ganun yung iba eh, kasi kumain daw ako, tapos nag-take out pa ako. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, iba rin ako. Pero hindi ko may papangako kasi hindi naman ako perfect. Pero hanggat kaya ko. Sige, try natin. Sige, naniniwala ako sa'yo. Okay lang ba na single mom talaga ako? Okay lang. Ang gusto ko sa'yo, totoo ka. Walang halong chemical. Yan ang gusto ko sa'yo. Hindi, Girlie. nagpa-botox na to. Okay lang. So ano? Hindi Okay mo ka pa na? ako ikikiss. Ikikiss na. Taga!
Oo, babe. Good news kasi nung nag-apply ako for Canada, na-approve na. O, ba't parang malungkot ka? Sabi ko na, Bakit? iwan mo lang ako. Sabi ko na, Uy! tulad ka din ng iba. Uy, anong iwan? Hindi kita iwan. Isasama kita, pati anak mo. Seryoso mo yan? Oo, inaasikaso ko na Ganun rin. mo ako kamahal? Kaya nga, pansin mo, humihingi ako ng mga birth certificate mo, pati ng anak mo. Totoo to. Isasama ko na kayo. Mahal na mahal kita. Thank you. Thank you, mahal ko. Alam mo, ka. Excited na ako mabuhay kasama ka. Pati yung anak ko si Jinjin. Pero syempre, bago mangyari yan, pakasal mo na tayo dito. Yung simple lang, para Gagawin mo yun. gagawin ko para matuloy tayo sa Canada. I love you. It's like the sun. Hinahanda na po namin, Call and Teach, ang lahat-lahat para makalabas po at makapunta kami ng Canada. Kung ano man yung pinangako ko po kay Girlie ay tutuparin ko. Makalipas ang halos 2 taon na preparasyon, biglang isang araw, nag-message sa akin si May. Gusto niya raw po makipagkita. Hindi ko po alam, pero gusto ko lang din po ma-confirm kasi nabalitaan ko po na naging single mom na rin po siya. Sabi ko na hindi mo ako matitiis. Salamat ah. Na-miss kita. Uy, aga lang, maraming tao dito, mahirap na. Pinakaya mo ba nakasama ko? Huy, 10 years tayo naging magjowa, 10 years tayo nagchitikiman, no? Huwag kang ano dyan, arte mo. Hindi yun eh. May girlfriend na ako eh. Tsaka, bakit? Ano bang nangyari? Di ba? Akala ko ba okay na kayo nung nanligaw sa'yo? Kaya nga hindi ko sinabing boyfriend, sabi ko lang, nanliligaw. Wala pa So kasi hindi mo siya boyfriend, tapos nabuntis ka? Ano yun? nag-explore. Bakit? Bata pa kasi tayo nung naging tayo, kaya hinanap ko muna yung sarili ko at may gusto sana ako sabihin ngayon sa'yo, Dakila. Sana makinig ka. Na-realize ko na ikaw talaga yung mahal ko. Di ko nakikita yung sarili ko sa iba. Nagkaanak ako, pero ikaw pa rin yung mahal ko. Kaya baka pwedeng bigyan mo ko ng chance. Bigyan mo ng chance yung, di ba? Na papangiti ka, natutuwa ka. Sabi ko na, gusto mo rin to. Wala ako sinasabi. Ba't mo Masaya sinasabi kayo, yan? yung mukha mo masaya. Hindi, masaya ako ngayon kay Girlie. Masaya ako sa kanya. May sabihin ako sa'yo, di ba, single mom ako o single mom din siya. Anong pinagkaiba nun? So, eto din ako. Malaki. Ang pinagkaiba nyo, di ako pinabayaan ni Girlie. At sinuportahan niya ako. Sino po? Sinabi ko naman yung Canada sa'yo dati, di ba? Pero anong ginawa mo? Hiniwalayan mo ako. And magsisettle na pala kami dun, kaya please. Hindi. Magbabago pa yan. Alam ko, mahal mo ko. Dakila, mahal mo ko. Ako yung 10 years. Ako yung matagal. Hindi na. Hindi na. Maging masaya ka na lang din. Okay? Mag-usap pa tayo. Huwag ka muna umalis. Mag-usap pa tayo. No. Ako lang. Ako to. Ako to yung mahal mo. To, Dakila. Hindi na kita mahal. Dakila.